guys, ito po si Robe. Rob, tingin ka sa camera, Rob. Mani magluto karon kay Father's Day man. Lutuan niya yung palalab. Lutuan ko rin. Rob, tingin ka, Rob. Ayaw ka wala, Rob. Oh, kumain na si Robin. Masay sudan na to, Rob. Yan, ang among ulam ngayon. Yan. Kunara. Ito na ba? Manla pa. Pagkatapos, Rob, ang kamat, sibuyas. Yan. Yan, meet to Robin. Hi, Rob. Kasi Father's Day, nilulutuan niya yung asawa niya ba? Yung bana niya, ilulutuan niya o carbonara daw. Carbonara. Yan, lagyan ng bawang. Igisa ang bawang. Igisa sa sibuyas. Ang bawang, igisa sa sibuyas. Tapos, at ilagay ang ham. Ayan na guys. Ilagay natin ang ating pinsoy tuna. Ayan. Masarap magluto si Robin. Sarap yan, Rob, no? Diba? Ito si Robin. Ang asawa ni Roy. Roy Benson. Hindi Roy Benson na. Roy. Yan, naluto na yung ano natin guys. Pinsurito na tsaka ham. Rob, wala na tunong sa kalayo, Rob. Ay, nilihis na. Nilihis. Atong pakusgan ng atong hiwagang kalan. Nilagyan na ni Robin ang pampalasa. Ay, Rob, yan mo na po ng ukayon. Ganun lang, ukayon lang. Diba? Happy Father's Day sa inyong lahat. Hi, Rob. Daling ni Rob ay magluto na. Ay, katawa, Rob. Smile sa camera, Rob, ah. Nilagay na ni Rob ang iyang pampalasa sa iyang carbonara. Okay na, Rob. Yan, ilagay na ni Robbie ang iyang pampalasa. Meron pa pala. Baka may kulang. Hindi pa kulang dyan. Kiso pala, kiso. Karon ginidnid na ni Robbie ang kuan, ang kiso. Ginidnid ni mo, Rob. Ay, katawa, Rob. Uy, gwapa kayo mga kusinira. Ay, ako sepe? Ay, ako tawag usda. Daghan mo kayo na. Bakit? Ayan, sarap yan. Maraming cheese. Masarap din pag maraming cheese. Malasa na, marasa. Ibalhin pa niya kutsara. Anong daw mga occasional? Nanot brush na mga ganiha. Okay na. Ano pala pagsawa? Yan lang, simple lang. Isang carbonara na. Siyempre, carbonara eh. Happy Father's Day. Kano naman? Kanin. Paborito ba mo? Ulong! Ikaw, walang